Isosolve natin mga kaibigan ang hard starting na motor. So pag itatanggalin natin ang kanyang carburetor, isosolve natin kung bakit hard start. Marami daw pa jack sabi ng may-ari bago mag-andar. Tsaka mayumuk-yumuk na banyakan. Dili para sa ibang pagkagay nagabalik Oo. sa kita pa. Mayumuk-yumuk na banyakan. Dili na nagabakfire. Nagabakfire na. Nilulod na ako minsan. Nilulod na ako. Paki-up dito mga na itabi. Okay. Makibugnot man. Hello dito. Video. Okay, yun. Maliit ang karga ng kanyang gasolina. Bagay na ula na. Tapos, kung mga kaibigan, tanggalin natin ito. Yun, no? Ano lang kita Tapos ito tatanggalin natin. Sa tricycle ini nakatawag sugod sa lahat. Sanwara na pa rin yun ini sa 15 years na nag-15 anyos na yun Ito yung Toyota wala na kami pa rin yun sa mga kaibigan, yung ano na ito. So, mga kaibigan, ito dito, minor. O sa area natin ito, sa area. Tapos ang tagos niyan ito, papansin niyo, mayroon na kabaon sa loob, mayroon na kabaon na maliit na bagay. Yung ano niya dito, papakita ko sa inyo, tatanggalin natin. Hindi nagulpok. Ibig sabihin utod ina. Diba? Ayan ang mga kaibigan, putol. tumutay na ayan ang mga kaibigan, pinakadahilan niya. Putol siya. Kaya dapat matulis yan mga kaibigan. Tulis yan. Ayan naiwan siya sa loob. Kaya yung mixture niya walang saysay. Kaya pa. Ano kaya? Gasip do gani kay nagiinom sa tubig. Ay, inom sa daw mo dong. Di pa ko pa. Adaw, panunta din ni makuha.